What's up sa inyo mga papilots? Ito nga pala ang sniper natin. Ayan. Siyempre, kailangan natin linisan kasi siyempre, mga darating na araw, natin linisan ang ating motor na natin magawa. So, kailangan natin linisan yung sniper 150 natin. And siyempre, kailangan natin ng sabon and tubig at pamunas. So, ito na ngayon, umpisa natin mga papilots. Hanggang dito na lang tayo. And kita-kita lang sa next video natin. Goodbye.